Hello! Good morning mga beshies! So ngayon is February 5. Ang dali lang besh, no? Parang kailan lang tayo ng February 1. Kailan lang ako nagsabi sa inyo na it's the month of love, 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 love! So ngayon February 5 na. Malapit na si Valentine's Day. 'Di ba? Ano kayang gagawin namin ni Papang Ver ngayong Valentine's Day? Pero usually, dito lang talaga kami sa bahay mag-spend ng Valentine's Day or mag-celebrate kasi daming kayong tao doon sa labas. So, nag-aano pa ako kung ano yung gagawin namin sa Valentine's Day. Isa yon sa mga favorite ko na okasyon para sa aming dalawa. So ngayon is kakain muna ako and it's already mag-i-8 na ng umaga. And then ito yung kakainin ko. Yung dalawang egg, si organic egg. And then may natira ako ditong sandwich spread. And then itong si gardenia na sandwich. And then syempre yung coffee. Nescafe yung baso pero extra yung laman. Ayan. So mga besh, magka-quarter to 12 na. And then yung lunch namin is pritong isda with ensaladang talong. O diba? Sosyalin pero ensaladang talong lang di ay. So mga besh, nagpiprito na ako ng isda. Ayan, at ako'y mag-prepare na nitong ensaladang talong. Si long long long. Ating lunch. So, iniintay ko na lang si Papang Bear. Mga unta. Kumusta akong ensaladang talong? Taste. Di ni siya binayaran, ha? Lami. So, hello mga beshies! So, andito na naman. Marami na naman akong labahan. And then, baka nagtataka kayo, bakit na naman ako maglalaba? Is hindi ngayon Friday. Ngayon is Monday. Kasi, totoo yun, Friday is my labadami day. And yung lalabahan ko sa Friday is yung uniform ni Kent, yung white polo shirt niya, at saka yung black pants, yung sando, and then yung handkerchief, socks, and then yung mga underwears namin, and then yung mga damit namin na ayaw kong ipa-washing machine. So, yon yung lalabahan ko every Friday. So, kahit 1 week lang ako maglaba, hindi ako mahihirapan talaga kasi hindi naman gaanong kabonggang-bongga talaga yung lalabahan ko every Friday. So, yun lang talaga yung lalabahan ko. So, every Monday naman is mag-prepare ako nitong aking ipapalaundry kasi mga besh, nagpapalaundry ako once a week. Siguro nagtataka kayo, bakit ako magpapalaundry? Hindi nila ako yung magpalaundry or ako yung maglo-laundry or maglalaba. Kasi ganito yung mga besh, nakita ko kasi na mas maka-save ako kung magpa-laundry ako kaysa ako yung mag-washing machine dito sa amin. So, yung washing machine ko is automatic siya. So, alam naman natin na medyo magastos talaga siya sa kuryente. So, yung
1 month namin is aabot ako ng 5K. And then, pag hindi ako gumagamit ng washing machine is nasa, ano lang siya, 2,500. Pinakamalaki na yung maging 3,000 ako. So, yun lang talaga yung kuryente ko. Pag hindi ako gumagamit ng washing machine. And then, kung magpapalaundry ako once a week, yung mababayaran ko is nasa 250 to 300. So, let's say 300 yung mababayaran ko every palaundry ko. So, in 4 weeks, nasa 1,2 lang yung babayaran ko. So, di ba kung dito ako sa bahay, yung 5,000 is minus natin ng 2,500 or 3,000 na gasto namin dito sa bahay na kuryente at hindi ako magwa-washing machine. So, may 2,000 ako na kung magwa-washing machine talaga ako. So, yung magpa-laundry ako is 1,2 lang yung 1,2 lang yung gastos ko. Tapos, let's say na rin na 1,500 kasi depende yun sa ipapalaundry mo. Minsan kasi ko yung mga beadings, mga pelos, ganun. So, let's say na na talaga, 1,500. So, may 500 pa rin ako na nasi-save. So, yung 1,500 is na talaga yun. Linis na talaga yun yung labahan mo. Kung ikaw yung maglalaba, diba? Gagastos ka pa ng sabon, tubig. So, para sa akin, mas nakatipid ako kung magpapalaundry ako. Diba? So, ayan mga besh, dito na naman tayo sa advantage and disadvantage ng magpapalaundry. So, syempre, yung advantage ng magpapalaundry is walang hassle. And then, makagawa ka pa rin ng kung ano yung gusto mong gawin dito sa bahay na hindi ka na problema sa mga nilabahan mo. And then second is, yun, kagaya nito, kakukuha lang namin ng pinalabahan namin last week. So, ready na siya to your closet. Hindi ka na kailangan magtupi kasi naka-fold na siya. And then, third is, nakaka-save ka talaga kasi wala ka nang masyadong bibilhin na sabon, nakatipid ka sa kuryente, nakatipid ka rin sa fabric conditioner, nakatipid ka sa tubig, o diba? So, yung disadvantage siguro ng magpa-laundry is hindi mo talaga siya makukuha kaagad-agad. If gusto mo magpa-rush ng pinalabahan mo is another bayad na naman yun. So, ayan mga besh, ito yung ipapalaundry namin. So, siguro sa ngayon is malalaki yung mababayaran namin kasi may mga bedsheets ako dyan. So, ayan, tingnan natin kung magkano yung nababayaran natin dito. So, dito naman tayo sa nakuha naming pinalabahan. So, tapos na itong pinalaundry. And then, ganito siya kadami. And then, yung nababayaran namin is 233.75. And then, nakakuha na ako dito ng tatlong ganito kasi ginagamit ni Papang Bear. So, ganon. Ganon siya kalaki yung, kadami yung 233.75. So, ayan na mga besh. Na-segregate ko na. So, pwede mo na siyang
lagay sa closet. So, water check pala mga besh is ito na lang yung water ko and it's already 4:30 na. And then, nag-defrost na pala ako ng karning baboy. Lutuin ko ngayon is adobao. Adobao is like adobo. Para rin siyang humba. Basta adobao yung tawag namin dito sa amin. Iwan ko lang kung anong tawag niyo sa inyong dialect. And then, nilagyan ko siya ng pinya. So, yung tawag dito is adobao with pinya. So, ayan guys, ipiprito ko muna siya sa mantika hanggang sa mag-brown lang siya ng konti. So, nakapagsaing na ako ng aming hapunan and then since ubos na yung 1 liter of water ko, so add ako ng 1 glass of water. So, ayan na besh, lutong-luto na. Unta o adobao with pineapple. Second batch. So, ayan mga besh, it's already 8 o'clock na ng gabi. And then, kailangan ko na talagang i-end itong vlog para naman makapag-edit ako. So, mga besh, mag-shoutout lang muna ako ngayon kasi medyo parang mahaba tong vlog ko ngayon. Kasi napasarapan si besh mag-vlog. O diba, nagkara si besh. Tabian kayo si besh. O, so, ganun ha. Nag-explain lang siya na hindi siya comment, magbasa ng comments. Pero ang ganun na yung baba ko. So, first na i-shoutout ko ay siguro dito ako nag-stop ni TJ Aldea. Hi, Besh! And then next is si My Labrador. Hi! And then itong si Mama Yin and Cassie. Hi, Besh! Next is si Charles and Kathy May. Hi, Besh! And then itong si Yasmin Lodi. Hi, Besh! And then si Chubby Migidita. Hi, Besh! And then itong si Chinaling's Vlog. Hi, Besh! Si Ren Karima Far. Hi, Besh! And then si Michelle Goes to Sweden. Hi, Besh! And then next is si Aki's Vlog. Hi, Besh! And then si Raven Miranda Vlogs. So, hi, Besh! And then si Pinay Introvert. Hi, Besh! And then si Angela in Wonderland. Hi, Besh! And then next is si Purple Pink TV. Hi, Besh! And then itong si Aliyah Lee. Hi, Besh! And then si Maya V. Hi, Besh! And then si TG Aldea. Tapos na. Pero hi pa rin, Besh! And then si siguro, yun lang. Ay, si My Antes.
Hi, Besh. And then itong si Liway Imperial. Hi, Besh. So, I think yun lang. And maraming salamat sa panunood ng aking vlogs. And then, thank you talaga mga besh. So, I will see you on my next vlog. Bye-bye! Ano na yung battery ko, nag-blink na siya. Para rin siyang baba ko na puk, puk, puk. Putak ng putak.